Ito guys yung ano, yung binili kong gamot. Processed Agent Water Solutions. Colloidal Silver. Hindi ko alam kung ano pagkakaiba na itong DMSO tsaka dito sa ano. Tanong ko nga lang. Kasi ito is 400 tapos ito 800. Ano lang to eh. Siguro nasa 50 ml lang to. Tapos ito 500 ml. So ito yata pinaka pure. Tanong ko si Ma'am Karina. So yay! Ayun guys, sabi ni Ma'am Karina, pati sa tao daw pala pwede to. Maraming gamit sa galis, sa malaking sugat, sa distemper, sa mata, infection, antibacterial. Yung isa, yung ito daw, DMSO, is pag namilay o na-paralyze sa cancer, pareho sila pwede. Kasi ito pwedeng ano guys, ini-intake. So, ayun. And then, pati sa tao, gamot siya sa sakit sa balat, sa pimples, eczema, at iba pa. Kaya, kumuha ko. Ayan, ito yung colloidal silver. 500 ml. Ito pala. Parang naman sila colloidal silver pala. Ito kasi ano processed agent water tubanes. Tapos ito yung mas maganda daw sa ano. Sa yung DMSO mas maganda sa paralyzed tumor or pilay. Yun. Ayan, mas malala na gamit. Sabi niya gano'n. Okay. So, yun. Bibigyan ko si Paknit. Wait lang. Ano ba sabi pa na? Kasi pwedeng spray lang to. Ito. Pag malala ang galis, pwede direkta sa siya spray. Pag di naman gaano, pwede haluan ng distilled water tapos spray. 10 ml ng colloidal silver sa 30-40 ml ng water. Adjust depende sa sa klase ng galis. Puro pag yung naglalangib na daw, yung mga fresh sugat, yung mga naglalangib, nagdudugo, yun, fresh. Okay. So, yun. Yahay! Ano ba? Good afternoon Good afternoon guys. It's 12:15. Ayun, kadarating lang namin ni Chris. Galing kaming palengke. Ayun. Ang daming tao, nakakaloka. Sayang nga sabi ni Chris. Sana dinala mo yung pang-vlog, mami. Kasi nakyutan ko yung mga, natuwa siya dun sa mga prutas, yung mga pinya. Ang lilinggit ng pinya. Sabi ko, makakain ba yan? Or talagang pang display lang, di ba? So, anyway, ayun nga, nagluluto na muna ako ng pagkain ng dog. Ayan, halo ko pa ito ng konting atay kasi binawasan ko rin to ng para atay balunan. Hindi, pinapakuluan ko na yung yung pagita? O, basta yan, lechon kawali. Request din ni Chris, lechon kawali. Ano pa, si daddy pumunta na ng Pasig. Then, ayun, bumili lang kami ng mga binigyan na nga kami ng spaghetti nung ni Ate Remy. Ayan na. So, hindi kayo masyadong maghahanda guys, yung may mapagsaluhan lang ba. Ayun, tapos konting mga bilog-bilog na prutas. Hindi ko na rin kukumpletuhin yung yung 12 fruits. Si Papa mahilig nun. Diyos ko, talagang sayang wala kami saan sa Don Carlos Pero bukas naman pupunta kami doon. Ayun. Nakakamiss. Kaso ganun talaga ang life guys. May sarili na tayong pamilya. Diba? Pero gusto pa rin naman ni Papa, kompleto kami. Pero gusto ko din naman na, alam mo yun, mag-spend ng yung sarili kong pamilya ba? Diba? My small family. Kaloka. So, ito yung binili ko ng kalahating, din. Liver. Yun. Tayo ng manok. Nakakaloka to kasama si Chris. Pag namamalengke, ang daming tanong, daming katanungan. Kaloka. Ayun. Tapos mag-ano na lang pala ako since may spaghetti na dyan sila. Ate Remy sa baba. Ang bala ko mag-ano na lang. Wait lang guys. Pahinaan ko lang to. Mag-chop suey na lang. Bali, ulam na lang sa akin. Kasi gusto din ni Chris spaghetti. Kasi binigyan na kami ng spaghetti. Ayoko naman din Yun kasi ang New Year resolution ko guys. Yung walang laging tirang pagkain. Alam nyo yun. Alam ko New Year, okay lang maganda ng marami. Pero sayang. Kasi sa bahay, madami din pagkain. So, yung may lang ba, yung may masalubong lang New Year na
may pagkain, hindi magarbo. Again, simplihan lang natin ang buhay, guys. Ayun, kaya siguro mag-chop suey na lang ako, bigyan ko sa Ate Beth, saka sila dyan sa baba. Then, yun lang, lechon kawali. Tapos, bala ko magpansit din, kasi gusto ko talaga ng pansit. Alam niyo na, di ba? Long life! Na-excite na ako sa itong sa 2018. Kaloka. Ayun, naiiyak na ako, guys, kasi alam niyo, yung 2017 sa akin is grabe. Sobrang bait ng 2017 sa akin. So, excited ako kung anong kakaharapin ko sa 2018. Sana ganun din. Gaya ng 2017. Sobrang ganda. And, yun, basta wala naman din akong ibang wish talaga is maging maayos ang lahat-lahat. I mean, wala kaming sakit. Ayun, yung ba yun, lagi ko lang naman dinadasal kapag matulog yung ilayo kami sa ano man sakit, walang tawag doon, walang makaramdaman, tapos yung mga disgrasya, yung mga ganun lang, simple lang guys, hindi ako ng bonggang-bongga, tama na sakit yun, makain ng 3 beses sa isang araw, hindi na mong problema sa tawag doon, financially talaga, ngayong 2017 guys is sobra, as in, parang false na umaagos talaga. So, wala akong masasabi sa 2017. Naiyak ko. Hindi pag-iinarte guys, pero wala, last day na 2017. Sobrang ganda lang kasi guys ng 2017 para sa akin, para sa pamilya ko. So, saya. Parang ayoko mag 2018 pero ayun, handa na ako sa kakaharapin ngayon 2018 guys. So sama-sama tayo sa lubungin ng 2018 mamaya. Happy New Year! Pasensya na, naiyak talaga ako. Sobrang na-overwhelmed lang ako. Sobrang grateful lang talaga ako sa lahat ng mga nangyari sa akin. So laters na. Maaga pala ako naglinis guys. Ayun, tapos nagtanggal na ako ng mga sinampay. Buti na natuyo. Ayun, tinanggal ko na yung mga sinampay and pinalit ko na yung mga kumot. Sana matuyo pa. Ayun, and then bala ko nga sana laban na rin yung yung puti. Kaso, ayun nga, baka mga may pulpura. So, bukas na lang siguro. Ayun. Tapos, lagay ko lang dito yung mga fruits. Parang mapupulo naman to eh. Tatatlong piraso lang. Tagtatatlong piraso lang naman yung. Pero mamaya, tingnan ko kung makakalabas pa ako mamaya. Kasi, sabi nung nung mga nadaanan namin, is until pa yun dyan sa Libertad. Until mamayang pa sila, hapon. So, parang maghapon yung dyan, yung tinda dyan ng ng prutas, gulay. Kasi, as in, sobrang daming mamimili guys. Kaloka. Iba talaga pag New Year. Huwag may pasyon. So, anak, asa yung, ito lang, longgan. Tapos, grapes. Gusto ko rin may pinya. At saka sabi nga ni daddy, yung maliit na daw. Alam mo ka, maliit na watermelon. Kaso ang bigat na, dalawa lang kami kanina ni Chris kasi siya nagbantay dito sa mga dogs. Ayun. Maggie! Happy New Year, Maggie! Naalala ko nung first New Year, sabi ni Maggie. As in, ang linggit pa niya, ang payat-payat niya pa, parang ting-ting pa lang siya kapay, tarandaga pa itsura niya, alam niyo. Tapos takot na takot siya sa putok, talagang, yun yan ni mama, kagabera niya, yung buong niya, ulo niya, para matakpan yung tenga. Mag-a-appear yun sa Facebook. Ano nangyari ng mga nakaraan taon. Ang kit-kit na ni Maggie. Ayun. Ano pa ba? Wala, ito lang otoy. Ito lang pala yun, guys. Apat na, klase pa lang. Pero mamaya, bibili ako. Ayun. Nasaan na yung nito? Pinakatangkay na ito. Ito kasi favorite ni daddy tsaka ni Chris eh. Tapos ito na lang ipadadala ko kay mami pag after ng New Year. Kasi, ako personally, hindi ako mahilig sa guys. Hindi ako mahilig sa prutas. Sa orange, yung basic lang, pag typo lang, ganun. Pero hindi ako yung everyday na maprutas talaga. Ayun. Laki-laki ng bilao ko, nakakatawa naman ako. Ayun, tapos bumili ako ng sliced bread.
Yan lang. And yung pang chop suey nga. Tapos, ngayong tanghali is magsisigang kami ni Krisa ng hipon. Ay, may hipon ako dyan eh. So, special yung chop suey ko ngayon guys kasi kahit mahal yung broccoli. 250 pesos. Ewan ko magkano to. 100 ata to. Isang 100 plus. Isang ganito lang. Pero, ito, tawag din, Baguio. Kasi yung mga Baguio daw is mahaba yung tangkay and ganito yung kulay. Unlike sa Taiwan na, diba? Tumpok is 100. So, natakot na rin ako bumili ng Taiwan. Tapos sabi niya nga is madaming kaya mura. Kasi madaming yung pampataba ba? Para sinabi. Diba? Yung the way na pagpag-grow sa kanya. So, ayun. Kainin ko muna mga dog guys. Dapat paliliguan ko muna sila kaso mag-aalauna na eh. Alauna na nga pala. So, siguro mamaya na lang mga alas 3. Bago kami magsimba ni Chris, paliguan ko sila. So, ayan. Ginupit-gupit ko na yung dapat mas maliit pa eh. Kaso, gutom na sila eh. Yung gizzard, balunan. Tapos, dinurog ko yung konting atay na nilagay ko. Ayan. Tapos, nakasalang pa rin yung yung pang lechon kawali. Tapos, itong isasalang ko na rin mamaya. Nagbigay ko ng pagkain nila. Meron pa bang buo? Ayan. Ito may sa pink. Gutom na junior. Kanina pa yan nakabang sa akin. Tapos kangkong guys. Again, yung pinagtanggalan ko ng ng mga talbos-talbos para sinigang yun ang inano ko. Lagay ko pa rin di sayang. Tapos yung mga magugulang, ayun na, sa basurahan na. Pork na tin. Nagsindi rin pala ako mga kandila. Kasi ang langot tapos malamok. Yan, citronella yan eh. Tapos meron pa doon sa gilid. Meron pa ako dito sa gilid. Ayan. Ayan pa. Hi, Junior! Hi, Paknit. Si Paknit, paliliguan ko rin yan mamaya. Kumusta ka naman, Paknit, kung mahal? Ha? Oh, gagaling ang mo, baba. Ang skin mo, promise. Ito lang guys, yung lunch namin ng anak ko, sinigang na hipon, yung konti, isang kulo na lang. Nalo kasi tapos yung kangkong, diba? And then, ito lang din yung aming rice. Hindi na ako magsasayang kasi sayang. Gusto ko mainit mamaya. Pag, medianoche. So, ayun. And then, mag-edit muna ako ng vlog. Yung vlog kahapon. Habang ipinapahinga ko tong paa ko bago ko paliguan naman yung mga dogs para makaligo na rin ako at makabili pa ako ng ibang fruits. So, yun lang. Ang hirap kapag nakatayo na ako simula pa kaninang pagising ko. So, parang nangangalay siya. May mga varicose veins na ako guys. Kailangan mapigilan ang pagdami palalo. So, papahinga ko muna yung paa ko. Tapos mag-edit ako para wala akong utang sa inyo ngayong 2017. Diba? Yung vlog kahapon na ko na. Edit ko na. So, ayun lang. Busy. Si Maggie sa kakaantay kay Daddy. Ganyan siya kapag may tao kunwari na nasa labas. Hindi siya mag-aabang. Minsan doon nga sa gate sa baba na eh. So, ayun. Tingin nga ako. Baka hindi na umabot ng bagong taon. Maubos ko na yung longgan. Ang sarap! Nakadig ako sa longgan. Dati ito ako makain niya kasi nakakadiri. Parang lasang lychee. Yung lychee talaga hindi ko siya type yung pinakaprutas niya. Pero halos magkaan din naman. Magkalasa. Ayan. Edit muna tayo guys. Tapos magbabayad ako ng ng utang sa aking mga supplier. Isa na lang naman. Buti nag-message siya sa akin. Hindi naman siya actually naniningil. Kumbaga, nalaka. Oh my God, may utang pa nga pala ako sa'yo. Ayun. Kaya kay Menchi. Ay, Menchi! Sorry buti na lang talaga nag-message ka. So, ayun. Magpipay ako ng balansi ko sa sa Lucas Papaw. Ayoko ng may utang ako lahat guys. Si Menchi na lang talaga. Kaya buti na lang na siya.
Nagparamdam siya. So, nakakaya, di ba? Siya pa nagparamdam sa akin. Nakakaloka. Pero, ayun, hindi ko sinasadya. Kaya, magbayad na tayo. Lahat ng mga supplier ko sa ano ko na nabayaran ko na. Siya na lang talaga naiwan. Buti maano na ngayon, no? May online banking na. Doon ka na pumunta sa bangko, doon ka na pumunta sa mga LBC. Type ka na lang sa cellphone mo. Yun nga lang kung pati ano sana, ano, pati pag withdraw, gano'n na rin sana, ano, sa cellphone na lang. Kasi wala, pumunta ka pang ATM. Mamaya na! Di pa nga eh. Yan lang, iingay na mamaya. Ayun guys. Huwag na maingay. Sobrang ingay talaga niyan eh. Paligo ko na si Junior, 1 down. Hindi pa ako nag-edit kasi ang bagal nung ano, Vegas Pro, sabi ko. Habang nagta-transfer yung... Huwag na, anak, pupunasan ko nga. Gutom na ako. Yun na, kumain ka na. May sinigang na hipo na doon. Sige na. Kala ko natin. Mamaya na, maaga pa yun. Ano ka ba? Medianoche yun. Okay. Ayun. Ang bagal mag-transfer sa Vegas Pro. Ow! Aray Kaya ko. na ako. Sige na. Laki ka na, anak. Magpikain ka sa sarili mo. Sabi ko, paliguan ko muna yung mga dogs. Kaso nawalan din ng tubig. Is walang yung ano. Mami! Buy mo ko yung episode sa Walking Dead. Ay, naku na naman yan eh. Pwede naman i-download yan. Daddy mo yung Walking Dead na yan eh. Hindi, na-download na nga yung episodes. Bibili na lang. Or i-cheat para ma-download. Ano ba yan? Movie? Hindi, games. Pero parang magiging story mo rin. Eh, mamaya muna ako yung guluhin dyan. Kumain ka muna. Sarili mong, mag-choose ka ng sarili mo parang choosing yung life. Oh. Mag-choose ka kung ano yung decision mo. Decision. Mag-aral ka mabuti. Yun ang gawin Kaya, mo. Sos. Ay, so, ayun guys. Si Dayong yung... Si Poknat, paliliguan ko rin yun ngayon. Kasi kailangan kong... Oo, gagamutin ko yun eh. Nung silver colloidal. Mamuyong nga natin. Tamo 2 piraso lang yung apple na binili ko. Uy, spaghetti. Talag-tagal. O, yan na lang. Spaghetti kainin mo. Tapos pag tinapay ka. Anong oras na ba? Alas 2:30 na. Dayong yung. Buti nakaligo pa si Dayong yung bago nawala ng tubig, no? Bunga. Nagbigay ulit sa Ate Remy ng guys. Ano ba tawag dito? Paella. Tama ba? Paella. So, ayun. Ako na lang hindi pa nagluluto. Pa kasi ako nag-edit. And gusto ko mapaliguan na muna yung mga doggies. Wala pang eh. Wala pa. Di pa tumutulo yung tubig. Ayan, wala po. Pero binuksan na daw ni Ate Tessa. So, 1 down na si Junior. 3 na lang. Si Pokna at si Magi tsaka si Groot. Kailangan paliguan pa yan ngayon. Basa na naman nga ako. Tingnan mo, puro na naman ako puro ako naglalagas yung balahibo ni Junior ngayon. Turn na ni Paknit! Let's go! Huhuli ko lang si Grootin kasi mahirap paliguan yan eh. Ayun na si Maggie, nagsasunbathing na lang siya. Pero pinunasan ko na yan. Ayun. Behave lang din yan si Maggie kapag pinaliguan eh. Pero si Paknit medyo medyo maligalig din eh. Same with Junior. Ayun. Let's go. Yeah. Ayun, medyo nag-dry na nga agad yung niya eh. Uy, saan ka punta? Halika na dito. Yung mga konting-konting niya, nakakamot niya. Kasi in-spray ako kagad sa kahapon ng guys, nung silver colloidal o colloidal silver. So, ayun. Natatakot akong ipaano sa kanya yun, ipatake. Oral. Kasi sa tawag dito sa mga bukol-bukol niya na may nakakapa kasi ako sa kanya mga bukol-bukol pa. So, sabi maganda raw yun pero natatakot pa ako ipatake sa kanya eh. Kasi yun eh, malakas na antibiotic yun eh. Ayoko masana yung niya, yung katawan niya sa antibiotic. Kasi nung sa pigsa niya, nag-antibiotic na siya. So, sabi ko parang nakakatakot eh So, hayaan ko munang
external lang muna yung gagawin ko sa kanya. So, let's go. Tapos araw-araw naligo. Tara na, baby, dali. Let's go. Halika na. Huwag ka na mahiya. Dali. Yan. Aray ko. Dati napakalinggit mo lang eh. Diba guys, nung December at January 22 kasi to na ano sa akin napunta. Napakalinggit lang neto. Ngayon, boy na. Bakit? Ay, ligo tayo ulit. Na? Pero iba yung sabon niya. Sinasabon ko sa kanya ngayon is yung Doctor. Basang-basa sa ulan. Hindi ulan. Ay, nako. Basang-basa ang lola nyo. Ayan na si Groot. Paliguan ko na. Diyan na muna siya kasi yung tuwalya nila is ano na. Basang-basa na rin. Hindi na ma-absorb yung mga tubig sa katawan ni Groot. So, diyan ka muna, Groot, ha? Pagpag ka muna, bebe. Pagpag ka muna, dali na. Pagpag na muna, pagpag. Dali. Pagpag! Galit ka na naman sa akin. Sinapaliguan ka, pero mabango yan. Pero behave din naman siya, guys. Ayun, gusto ko muna kumain kasi alas 4 na, Nag-breakfast lang kami ni Chris kanina sa Pure Gold kasi kasama ko nga siya na malengke. So, kain muna din siguro ako. Siya kumain na siya ng spaghetti. Bago ko maligo kasi giniginaw na ako. Or, ligo na muna ako guys, mabilis bago kumain. Baliktad naman pala ako. I'm home na guys. Naiinis na naman tuloy ako. Paano? Kanina pa ako dyan sa baba. Walang susi. Sila Ate Tessa pala umalis nagsimba. Di ako nagdala ng susi kasi alam ko may tao pa naman. Ang mali naman nila Ate Tessa, hindi nagbilin kay Chris or kahit sino dito sa taas. Na ayun nga, aalis sila. Or di man lang ako sinabihan kanina na dahil magdala ka ng susi kasi magsisimba kami. Ang tagal-tagal ko na dyan. Etong isa naman, walang pakialam. Doorbell na ako ng doorbell. Parang emergency lang nga yung inaano ko. Wala lang. Sus naman. Pag emergency na, siguro pa ba yung mo? Haloka ka. Oh, ayan, namakit na naman tuloy yung dugo ko sa ulo. Inis. Alam mo naman, takot. Pero nangaasar ka kay Groot. No? Lakas mo mang asar, takot ka. Haloka. Anyway, guys, bumili lang ako ng pampansit. Tapos, ayun lang, pampansit lang naman kasi gusto kong pansit. Nasaan na kaya daddy mo? Tumatawag pa rin lola mo eh. Wala pa ata doon sa Pasig na pasaway talaga itong fragin na to eh. Nakakaloka. Napasundo lang yung nanay niya eh. Anong oras na? Mag-alas 6 na tapos nakita ko sa cellphone ko may miss call si yung nanay niya. Kaloka. Isa pa yun, Tawag si Lola. Ba't di mo sagutin? Naghang bigla. Hindi ko nasagot. Kaloka. Pasaway din talaga yung anak niya na yan eh. Bahala sila magnanay, Kasi binabasa na naman ako eh. Pinapunta siya doon mga kaibigan niya sa Pasig. Siguro pinuntahan na muna yun. Nakaka-New Year talaga sa akin yung lalaki na yun. Anyway, magluluto na ako guys. Bahala sila doon. Hindi sila pupunta rito. Anong oras na? Mag-alas 6 na eh. Oops. Itong gagamitin ko guys. Pero bumili ako ng extra kasi 200 grams lang daw to. Ayun, 400 grams. Pero let's see. Kumukulo na yung yung pansit. Ayun lang yung na-produce kong prutas. Carabaos na yun. Basta may prutas. Ano ba? Ayun. Baka hindi ko na magawa yung yung chop suey kasi ayun nga nung oras na wala pa yung magnanay. Asa na kaya yun? Ayun. Kumukulo na yung pinang sabaw ko pala is yung pinakuluan ko nung gagawing lechon kawali. Pero yung lechon kawali, ko yun, ipiprito ko kasi baka dumating yung palaka na yun mamayang madaling araw eh. Hindi ko na in-expect na dumating yung dito niya sasalubungin guys. Kaloka. Tapos, mag-add ako ng netong, ano ba to? Sotanghon. Ayan, para lang, may konting, texture. Kasi ito pansit canton to. Tapos maglalagay ako ng cilantro. Kasi nagustuhan ni Ate Tessa yung binigay ko nung Pasko. Masarap daw. So sabi ko mas masarap to ngayon kasi may may chorizo bilbao, may atay balunan, tapos atay ng baboy. So
So, may laman ng baboy, kaya yum-yum po. So, ayan, kumukulo na. Lagay ko na yung pansit. Luto na guys. Hanapin nyo saan napunta yung mga ano, mga gulay. Nasa ilalim. Hindi napansin yung ano, yung sotanghon. Ayan. Pero dyan na yan. Sa ilalim, inaano ko lang. Yun, yung. Ayan, parang stir fry lang yung pagkakaano niya. Ayan, since tuyo na siya, papatayin ko na. And add na natin itong cilantro para mabango. Ayan, tapos saluin ulit natin. And ready nang mamigay. Sa baba. Kaso wala pa sila titese. Nasa nagsimba pa. Bango. Lalong bumango. May ano, cilantro. Pwede rin ano guys, yung tag dito. Celery. Pero mas masarap sa pansit yung ano, yung cilantro nga. Yum yum. Tama na ba madurog? O yan. Manda na kami. Kaso yung dinan ko tsaka asawa ko nagkita na kaya. Pasaway talaga tong frogging to Paano nag-aano yun sa akin ngayon? Parang nagtatampo gawa ng ayun nga, hindi ko pinapansin. Nag-uusap kami pero hindi ko masyadong, parang wala ako masyadong paki sa kanya ngayon. Kasi dahil nga doon guys sa Yosipa, yung nahuli ko na nag-Yosipa. So, ayun, sabi ko, parang ginagawa mo lang na lokohan tong ano natin, yung pangako mo sa akin. Parang hindi ka seryoso, yung gano'n. So, sige, pagbibigyan na kita, hindi na kita pakikialaman. Bahala ka na sa buhay mo. Hindi na ako magsasalita. So, mga ganun. So, parang pinaparamdam ko sa kanya na, ano, na pagiging cold ko ngayon sa kanya na, diba, dati, talagang, tawag doon, sweet, pinagsisilbihan ko. Ngayon, wala akong pakialam sa kanya talaga. Nakakainis kasi. Anyway, baala siya. Hindi ko siya i-baby ngayon. Iinis ako. Hindi niya tinutupad pangako niya. So, yan. Uploaded na guys yung ano, yung vlog. Yung vlog kahapon. Pero part 1 pa lang. Hinati ko kasi at mahaba na naman. I-edit ko na yung ano, yung part 2. Dito ko na lang ilalagay sa pinaglagyan ng ano, ng spaghetti yung pansit na bibigay ko sa baba para masoli ko na rin. And then, napansin ko ang nipis ng ano, ng plato. Sabi ko, ang ganda. Baka kakukorel to. Pagtingin ko, korel nga. Ito yung sinasabi nyo, diba? Nasabi nyo mag-invest ako. Kasi magandang klaseng ano to, plato. So, ayun, ang ganda nga, ang gaan lang. Tapos babasagin siya na sobrang nipis lang. Sige nga, hanapin ko to sa ano. Saan ba to? Sa SM ba to nabibili? 4 hours na lang, mami. Tapos ano na? Ay, bigyan mo sila Tessa, ha? Tapos sila, ano, sila Tibet. Tita? Ha? Ikaw maghatid na ito. So, ayun guys. Nag-aantay na lang tayo ng oras. It's 8:35 na. Yun, si Chris actually kumain na nung pansit na inggit sa ano. Kasi binigyan ko sa Ate Tessa at saka si Ate Beth. So, ayun, kumain na rin siya. Kasi kumain ng pansit tapos nagkanin. Tapos yung sinigang na hipon. Kaya yun, diretso sa kongreso. Mommy, what time is it? 8:35 na. 3 hours left until New Year. You ready for this? Uy, tumalon ka, anak ha. Pag New Year, patumangkad ka. Yeah, yung ganyan. Yung bata pa kami pag New Year, talaga pinapatalon kami. Sino mo tumangkad guys? So, hindi totoo. Backflip na lang. So, ayun nga. Huwag na tayo mag-expect na darating si Froggy Chessel. Dito. So, yun guys, kami lang dalawa dito ni Chris ngayon. Nag-ano yun nag-aakla si Froggy. Kasi nga, dahil pa rin doon sa issue ko sa kanya, natigilan niya ang pag-yosi. So, ayan. Mas okay na sa akin to na hindi kami kumpleto. Kaysa naman, I mean, alam niyo yun, kaysa naman patawarin ko na naman siya. Tapos gagawin na naman niya ulit.
Kaya ako, paparamdam ko talaga sa kanya ngayon na hindi ako natutuwa sa ginagawa niya, na lagi ko pa rin siya nahuhuling nag-yosi. So, kung ayaw mo tigilan, fine. Di kita pakikialaman. Pero, wag kang mag-demand sa akin nung dating ako na naaalagaan kita, lalambingin kita, yung mga ganyan. Kasi never. Hindi ko na gagawin sa'yo yun ulit. So, kung titigilan mo, okay, sige, pwede pa. Ay, patayin mo na nga pala yung tinan mo kung kumukulo na yung itlog na pugo. Patayin mo na. Kaya, yun lang guys, kami lang dalawa dito ni Chris. And, antay din namin yung sasalubungin din namin yung Tapos, mag-chat ako mamaya sa bahay kasi for sure yun mag-video call sa akin. So, ayun lang. Hindi naman to guys, hindi to malalang away. Sa akin lang is talagang gusto kong matigilan niya. Yun lang namang hinihiling ko sa kanya. Kasi ako, hindi rin naman ako nagmamalinis. Alam nyo yun. Natuturi naman ako manigarilyo. Ilang taon din naman yun. Pero, natigilan ko kasi ayoko na. Ayoko yung mga nakikita ko na nasa ospital na. Alam mo yun? Ayan na naman kasi si Chris eh. Sabi ko, huwag mo nga na si Groot eh. Hindi ko nga yun. Tigil, Groot. Alam nyo yun, yung imbis na nag-enjoy ka, mag-out of town lagi, mag-out of the country, ma-enjoy mo yun. Tigil na muna, mamaya pa yun eh. Ang ingay. Tapos, mauubos lang yung yung savings mo sa hospital, 'di ba? Kasi hindi malabong mangyari 'yun. So ako naman is pine-prevent ko lang 'yun na hangga't maaari, kung kaya pang tigilan, tigilan mo, 'di ba? Kasi mahirap na ang tigas lang kasi talaga ng ulo. So, kaya 'yun. Wala siya. Mag-spend siya ng New Year kung saan niya gusto. Basta ako paninindigan ko yung gusto ko na tigilan niya. Kung hindi, forever kami ganito, okay na sa akin. Walang mawawala sa akin. Sabi ko sa kanya, buti kung mamatay ka kaagad, paano kung pahirapan ka? Tsaka hindi lang ikaw may hirapan, pati ako. Kasi, syempre ako mag-aalaga sa iyo, baka daan-daanan lang kita. Ginaganyan ko talaga siya. Parang, ma-realize niya ba guys, na, oh my God, talagang kailangan ko na itong kailangan ko tigilan kasi baka tutuhanin nito na pag nagkasakit ako, daan-daanan lang ako, diba? Kaloka. Kaya, ayun, yun din ang pinuputok ng butchi ko eh. So, yun lang. Good night na ako, guys. Para ma-edit ko na rin to. And wala akong utang sa inyo. Kasi magtutubi pa ako ng mga nilabhan. So, yun. We'll see you tomorrow. Good night. Happy New Year. Halika dito, anak. Ka na. Good night ka na. Bati mo na sila. Happy New Year. Happy New Year. Good night. Mungingat to. So, bye! Dito naman mga fur bebes. Si Paknit. Wait lang. Yan si Paknit. Ayan si Miggy. Ayan si Da Junior. Tapos ayan si Grootin. Ayan. Bye! Good night!